muntag naman di ay. Wait lang po, saan ni pa? Mga bataan ni, kakalat ba diri sa sulod sa balay, oy? Rafael! Masa papa ma. Kung sa'yo papa, giango-ango na ka. Kabalong gibiyaan sa mong amahan, ngita pa sa yung papa. Ango na yung bataan eh. Nga ikaw, kasi balak ni mo diha ah. Buntag sa'yo pala, cellphone na ka. Dahag plato ito hugas, sumo ka ng hugas. Kasi ka na naturon down sa game. Mahugas ng plato. Shit, makabuisit mo, makahiblad mo sa'yo pa kayo ha. Kasi yung mga bataan eh. Hugas ng plato. Highblad ko ninyo ba? Bag sa'yo pa. Nag-cellphone yung mga buisit. Nakunsa ka diha. Dilig. Nagdilig. Nakunsa ka nagdilig at bulak. Hindi may pahugas ng plato. Ikaw dilig magbulak. Kaka-cellphone mo yan. Sa'yo pa kayo, na-high blood ko yung mga bawisit, yung mga bataan eh. Sa'yo pa, buntag sa'yo ba? Anak, kung ating yung mga letsi mo, bataan mo ka. Kunya ikaw diya dong. Nagunsa mga diya dong. Cellphone. Pagbuka ito kahoy be. Gusto niyo ka na matail ninyo ako ng pangbuka o mali pagsugod na Kapoy ko ko, to. Magi. Kapoy ko. O sige ka po yan nimo. Nabilar ko gabi eh. Pagbuka ito, magbuka ka dili. Ay, si mama, sige ragsag buon. Ami ang cellphone be, may latan tani. Ayaw, ma! Shit, mga bataan. Pagbuka ka ito. Animal mo, mga bataan mo. Ay, Diyos ko ni mga bataan eh. Di pa na ako tali anak, pero makaanak ko kahat ani mga buisit, yung mga bataan niyo eh. Sakit tabi kay kuntiyan. Hoy! Saan naman po? Lipit naman ko Kung saan ka diha? Pagpanilig ako gusto ko sa imo ha? Di ba anak ka mabuhag ka, hoy? Silig man ako nakita. Oh, may atsa. Kaka-cellphone mo yan! Okay. Guys, we are live guys. Mga anak, namasiro ko ani guys. Mga anak, tabang! Agay, nak! Ma! Sakit na akong tiyan. Ano ka, ma? Live eh, anak ko. Sakit na akong tiyan. Kaka-cellphone mo yan! Buisit yung mga bataan eh.